Kung saan tayo pupunta ngayon? Bakit San di mo Francisco. alam? San Francisco. Are you sure? Yeah. How many percent? 100? Let's see. Let's see. Masasabi mo sa lakad natin ngayon? Mabilis ang lakad. Mabilis ang lakad pero sobrang grabe, wala na ako masabi. Sobrang saya ko. Thank you mama. Thank you Rita. Thank you for me. Pagpapatuloy natin yan mamaya. Yes. See you later guys. Hi guys. So, andito tayo ngayon. Mag-unbox tayo ng yung phone ko guys. Tapos, hindi ko talaga tayo na-expect guys kasi kahapon, hindi ba, may pinuntahan kami. Tapos, dumaan lang kami dun sa Angena dito sa amin. Tapos, nagtingin-tingin ng cellphone dun. Na-expect na bibili pala. Diba? Ang saya. Tapos, kanina hindi ko na alam yung mafe-feel ko kasi first time guys. Tapos, yun na nga. Hindi na ako manghiram. At last, super thank you po kay tita. Tapos, syempre sa aking mama. Shout out Melody Ramos. Thank you so much. Ito, nabubuksan na natin. Meron siyang 6.5 mini drop full screen guys. This is Realme C11 2021 guys. And then meron siyang 32GB large storage guys. Meron. Tara, nabuksan na natin ito. Good. Na-excite ako. Napaka-yellow niya guys. Tignan nyo. Yan. Hey, welcome to Realme family. Ganyan. Okay. Ano to? Ito pala yung lalagyan nung ano tawag dito? Pin. Ito guys. Yung pin. Ito. Yan. Yung pambukas diba dun sa may SIM card. Yung lalagyan ng SIM card dito guys. Tapos andito nakalagay yung mga important information guide. Realme. Anong mga nakalagay dito na statement, security information, battery, precaution in use, blah blah blah. Marami siya guys yung mga meron din dito guys. Hindi ko alam kung paano yun babasahin yun. Basta yun na yan. Hindi nag-focus. Ano ba yan? Sana all. Tapos quick guide. Katulad din naman nun. Quick guide. Realme. Yung mga something na instruction kung paano gagamitin yung phone. Tapos mamaya na tayo dito sa dito naman tayo sa loob ng kahon. Yung mga tapos ito lang dito kumaypay. Ito yung charger guys. Ito yung
charger nung phone. Tapos ito yung ano. Tawag dito. Cable. So, bubuksan na natin yung cellphone niya. Ready na ba kayo? My God! Natutuwa talaga ako. Ito yung phone. Ito yung tsura niya. Pinili ko. May dalawa kasing choices no color. Blue, green. Blue or gray. Tapos, pinili ko yung gray kasi kung yung green masyadong ma-painted with color, parang agaw pansin. So, buksan na natin para nakikita ko sa sarili. Yun, nagbukas to guys. Nagbukas. Na-excite ako. Habang nandito. Realme powered by Android. Tapos, ano yung ikwento ko? Ito yung pinakauna kong cellphone na branded. Yung totoo talaga. Kasi, dati lagi lang ako nangihiram. Tapos, mga cellphone, clone pa lang. Tapos, meron ako nun palang cellphone na Samsung. Padala ng mama ko. Kay kuya dapat yun. Tapos, binigay sa akin. Kasi bumili na siya ng bagong cellphone. Tapos, nasira. Like, nabasa na yun, nahulog ng ilang beses. Yung maliit na Samsung Galaxy something. Tapos, yan, sira na. Tapos, bumili ko ng clone na Realme din, ganito, kaso clone lang. Isang hulog, nabasag, naghiwala yung screen, tapos yung katawan. So sad. Daldal. Ito na guys, nag-open na siya. Something. Ganito na siya. Check natin yung camera niya guys. Check. Dito yung itsura niya. Yan. Oh my God. Yan. Meron siyang camera. Yun yung camera niya. Dito na lagay. Basta powerful octa-core processor. Meron siyang ganun. Di ko ayaw talaga. Tapos, meron na ditong mga Facebook, yung Messenger, tapos Play Store, YouTube Music. Yung mga ganyan guys. So, yun na. Iaano ko na siya. Ano tawag dun? Ayusin ko na siya guys yung mga trip kong gawin dito. Yung lalagyan ng password, wallpapers, ganyan. Tapos, yun guys, I'd like to say thank you. I'd like to natutuwa talaga ako guys. Di ko alam yung sasabihin ko. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta. Check lang. Thank you so much po. For hindi talaga yung na-expect yun. Basta, thank you so much. Sobrang na-appreciate ko. Tapos, basta, magtiwala lang kayo sa akin na tataasan ko yung grades ko. Paano masabi? Kasi para talaga to sa online class, guys. Para to sa online class ko. Tapos, syempre naman sa mga... Mahilig kasi ko, guys, subayaw sa TikTok. Tapos, yung ganyan type. Tapos, ang akin, magtiwala kayo sa akin kasi kaya ko yan. Magtiwala ka sa akin. Wala. Pasaway lang ako. Pero, gagawin ko yung best ko, guys. Iiyak na yan. Dito kasi sa gilid si tita. Tapos, yan lang naman. Gusto ko lang thank you talaga. Na-appreciate ko talaga ng gusto. Kanina hindi ko talaga alam yung gagawin ko. Like, hindi ko talaga alam kaninang umaga. Hindi ko alam na ganun. Doon pala kami pupunta. Bibili na pala ng phone. Tapos, pumunta namin ng Gaisano. Doon kasi bumili yung tita ko. Tapos, hindi ko talaga yung na-expect yun. Kasi akala ko, bibili lang si tita ng mga pang, like, para kay Ashley. Yung dun baga sa asa namin, ng mga, ano tawag dun, yung bricks something na kinakagat ng aso. Tapos yan na. Kasama namin to si Hampus, yung anak ni tita. Bawal daw yung bata. Tapos, pinahatid sa akin dun sa isang bahay namin sa San Francisco. Tapos sabi, tita ko, bumalik ako. Kinutuban na ako doon. Oh my God. Baka ito na yung time
time. Tapos, yun na nga. Nag-video pa ako nun eh. Makikita niyo yan dyan. Tapos, yun na. Ano nga yan na-expect? Hindi ko alam ba. Gusto ko lang tumalon guys. Sobrang saya kanina. Ito talaga yung na-expect. So, thank you guys. Thank you. Thank you talaga. Please don't forget to press subscribe, like, share button, and the notification bell. Thank you so much, guys. Thank you.